Bahay sa Asinggan, Pangasinan, tinupok ng apoy. Nakaalerto si Claire Lacanilaw. May kita sa amateur video ang naglalagablab na apoy na tumupok sa isang bahay sa barangay Bobonan, Asinggan, Pangasinan. Maririnig din ang pagputok ng ilang kable ng kuryente. Nagmula raw ang sunog sa pose ng kuryente malapit sa bahay ni Evelyn. Inakala raw niya na paputok lang ang narinig malapit sa kanyang bahay. Labis na trauma ang inabot ng kanyang pamilya sa nangyaring sunog. Sobrang nataranta po kami, ma'am. Tapos ngayon po, na trauma po kami lahat sa bahay, ma'am. Konting kaluskus lang or konting mga nagpapaputok po sa paligid po, natataranta na kami. Kaya sobrang traumatized po talaga. Ayon sa Bureau of Fire Protection, umabot ng first alarm ang sunog na tumagal ng 30 minuto. Aabot sa 50,000 pesos ang kabuang halaga ng danyo sa sunog. Lagi po natin ikuhanan ng permit para po ma-inspect natin, ma'am, yung fire safety ng ating mga business. At ganoon din po, ma'am, sa pag magpapatayo po, magpapaayos po sila ng mga kanilang mga bahay, ma'am. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.